Dyan, sige, tira. Bilis. So ayan, makulay na buhay mga kabeli. So nasa Magalang, Pampanga tayo. Yan, kasama natin ang Team Kabeli. Hello po mga kabeli. So mga kabeli, target natin dito street food. Yan, tama. Ayun o. Shoutout po sa inyo. Hello po. Ano yan po yan? Vlog. Kabeli. Kabeli. Yan. So mga kabeli, target natin street food. YouTuber. Yan, so napakaganda ng plaza rito. Ikutan muna natin bago tayo dumiretso sa mga street food nila. Yan, pasyal ko muna kaya. Ay po mga kabeli. Yan o. Parang ganda ng plaza ng ano? Opo. Ng Magalang, oo. So ito Magalang, Pampanga mga kabeli. Plaza Magalang. Yan, so street food ang punyanta natin dito. Natural, sa gabi ang ano nun. Ang oras ng street food dito, gabi. Yun. Plaza Magalang. Michael, kung saan ka na nakakarating ha? Ha? Papalayo na. Papalayo na naman si Michael mga kabeli. Ano ba sinabi mo gan? Ano sinabi mo? Plaza? Magaya. Kaya mga kabeli. Magalang yan. Ano ka? Tama po. Tama po. Okay, pero eto lang. Sa mga kabeli, tapos nung diretso na ito, nandun yung simbahan ng Magalang Plaza. Okay, tara, punta na tayo sa ano. Ganyan lang po. Ay, mga kabeli, punta na tayo sa street food. Kung ano yung target natin. Plaza Magalang. Tol, pwede pala natin dalhin dito si ano, si Whitey, oh. Tapos mga kabeli, nasa tapat ng plaza ang mga pika-pika rito. Yan, mga iyaw-iyaw, di ba? Ano po ng Magalang? Ito yung munisipyo. Ayan pala yung munisipyo ng Magalang mga kabeli. So ayan mga kabeli, shoutout sa mga taga Magalang, Pampanga. Sir Noel. Sir Noel, saka si Itari mo ito. yan. Yan, Kuya Noel. Yan, thank you po. Ano, balot. Balot. Magkano balot ngayon? 16 po yata. 16. Yan, tapos mga kabeli, mga pika-pika, puro balot. Tapos may shawarma, may iniyaw doon. So tawid tayo. So nasa tawid yung mga Yaw. iyaw-iyaw, lechong manok. Ayun. No, kaya ba natin ubusin ng tig-isa yung manok? Janet. Shoutout sa'yo, idol. Magkano manok mo? 240 sir. 240. Ayan. Ano boy? Dito. Dito. May halong pagmamahal. 240 niya. Yan, ito mga Sir, ito po yung ano. ay, sorry po. Sarap sana po kung may kanin, ano? Inasal. Magkano yung inasal niya ate? 125. 125 kalating manok. Yung mga belly, 125 yung kalating manok. Kaldereta. Ate, ikot muna kami ha. Burong isda oh. Buro to. Parang may carrots. Ang palino. May carrots yung buro mga belly. Kaalam na ano mo. Ayun. Ano no? Sisig kapangpangan. Ito naman, nagkikita. Gusto nyo kumain ng kanin? May kanin nata dito. Ate, may kanin kayo dyan? Meron mo. Ah, sige, ikot mo namin. Balik ako ah. Ginagawa nga, ano nga, baby. Ano to? Kilawin na lang. Dinakdakan. Dinakdakan. Yan. DNTK. Balik kami, pili muna kami ng iyaw.
Sa mga beli may rice doon, pwede tayong kumain. Yan, shoutout Cristina Blanco ng USA, no? Puto Bongbong. Boss, magkano puto bongbong nyo dito? 35 po, tatlo isang daan. 35, tatlo isang daan. Ilang piraso yung 35? Tatlo po. Tatlong piraso. Yan o. So sa mga nakakamiss ng puto bongbong sa bibingka. Yan o. Pare, tapos na yung Pasko, may puto bongbong pare. Yeah, okay. Pogi and Nita. Pogi and Nita, puto bongbong at bibingka. Shoutout sa mga Pogi dyan. Yan. Michael. Pogi ano, lahat ng bumibili, Pogi. Magkano bibingka mo dyan? Ganun din sir, tatlo isang daan. Tatlo isang daan din, okay. Magbablog lang ako, kuya. Hi. Pili na kayo tala kung anong gusto nyo. So mga beli, yan. Yan ang ganito rito pag ganyan oras. Yes po, ano po? Yun. Oh, dinakdakan din ano. Hello po. Nagbablog lang po kami. Sige po, sige po. Magkano manok nyo dito, kuya? 230 po, 230. 230. Sando. May review. May libre. Sa mga beli, pag bumili ka ng isang yung manok ni kuya, may libreng sando. Sando bag daw. Yung plastic. Yung plastic po yun. Ara. Tama po yan. Kuya, salamat ah. Yes sir, yes sir. Libre sando, kamo, libre sando. Mga beli, mga riders, nag-stop over. Ito po, tubing bong din. So, same price lang din. Tapos, ito na yung target natin. Tol, order tayong ulam kilahate. Tapos, bili tayo ng iyaw. Kay Michael daw po hotdog. Hotdog na naman. So, mga bili, bibili tayo ng iyaw-iyaw. Tapos, ito kilahate. Order din tayo ng ulam sa kanin. Pili na kayo mga pogi. So hanggang dito lang mga beli. Pagdating na sa dulo, ano na, puto bongbong sa ano na rin. And tray boss. Tray po, tray. 35 po, 25 dito. Mga pogi. So ito mga belly, flavor niyan, tosino. Yan. Yan po. Magkano po? 10 pesos. Huwag ka, 6. Magkano po to? Apat lang. Apat ah. Ano sa'yo? Hotdog. Hotdog ka, Michael. Mga belly, hotdog na naman si Michael. Sige boy. So mga belly, 10 piso to. Barbecue mo kuya, magkano? 25, 35. 25 to 25 barbecue, tapos 35 yon. Sige boy. Hotdog ka, girl? Hotdog. Kuha ka na. Di ba, dadali na lang po namin doon. Belly, hotdog na naman si Michael. 20. So 10 yung isa o 10. 10, pinaka lowest price nila 10. Yung barbecue, ito 35 daw to. Ganito ka lang. 100. Dalawa pa kuya, dalawa. Dalawa pa po. Huwag ka sisigaw po eh. Hindi, maingay po yung ano eh. Makina. Kuya, ito yung batok eh, no? Magkano to? Pisngi. Ha? Pisngi. Ah, pisngi ng baboy. O, tenga. Ito yung batal. Wow, magkano dito? 30. 30. So, ito yung pisngi ng baboy mga kabeli. So, 30 pesos. Tapos yung ulo nyo, 10. Yung ulo, kuya, magkano to? 20. 20. Magkabenta mo na ito, boy? 12. 12. Mas masarap yung timpla siguro na ito, boy. Payat naman. Tapos ito, puwit ng manok na Paldeok. Paldeok. Ito, bulaklak. Tapos sa tay, balon-balunan, nandun oh.
Okay na yan? Okay lang po. Puro pampahid blood ah. Order pa tayo doon sa kabila. So ayan mga kabeli, okay na daw yung binili nila. Tapos order tayo sa kabila. Yan, Cristina Blanco, saka Munoz family. Kuya Rod Payad. Yan. Papalista. Papalista mo doon kay Kuya. Ano ba? Hindi, boy. Customer din sila, boy. Kuya Roy, saka Kuya Ate Gemma Musti. Yan, Ate Ellen. Shout out sir. Shoutout po. Tapos meron din bibingka rito. Yan, oh. Ate, magkano yung ganyan? 35 po. 35. Tapos puto bongbong. Magkano puto bongbong mo, boss? 35 din. Tatlo isandaan. So para pares lang pala yung price nyo rito. Sarap mga kabeli, oh. Wow. Boss, bili tayo mga kabeli. So isang puto bongbong sa isang bibingka. So hindi na tayo kakain ng kanin. Boss, doon kami, take out, kakain kami doon sa kabila eh. Eh, puto bongbong ako. Wapin. Tapos isang bibingka. Sige. Basta't masarap. Ano yung gatas? Condenser. Condense. Yun na yung pampatamis niya mga baby. So beli nilagyan nila ng condense, nyog sa yan, yung puto bongbong. Okay na boss? Opo, sir. So po, shoutout sa lahat. Thank you po. Hindi ako magkakanin, puto bongbong binili ko. Sige po. Kami na lang po. Kayo, kanin kayo. Ay na. Sir, lang yung kain kayo YouTube. So yun mga beli, tatlo isandaan. Dalawang bibingka sa isang puto bongbong. Boss, salamat ah. Nyog po, sir. Ayun, thank you, thank you. Thank you, sir. Balik na tayo sa mga iyaw-iyaw natin. Beli. Ganda ng flashlight ko tol, oh. Okay. Ay, liwanag. Mapulis. Ang pulis, oh. Nasira kasi yung flashlight natin mga kabeli, kaya ganito gamit ko. Di ba? Ayos naman eh. Magkano yung sa atin, tol? Magkano po daw? 190 daw ba? Buka pang isang isaw, tol, para sa 200. Yun, so mga beli, 200 yung atin. Nasa kabila, order na lang tayo ng ulam. So ito dinayo namin dito. Madalas ka. So mga beli, madalas kasi kami dumadaan dito. Nakikita namin nila paring Kimpi. Sabi ko, try namin minsan. Yan, Tita Linda Quiroz, shoutout po. Yan, Tita Uging. Yan. Kuya Rod Payad, shoutout. Ate, baka may gusto kang shoutout. Baka may gusto kang shoutout. Ha? Ano ba pangalan mo, te? Ano ba? Pilito. Kinukulit. Malapas. Shoutout kay Laika Malapas. Siya po yung nag-iihaw. Manlapat tol. Hindi, malapas na siya, malapas. Manlapas, hindi manlapat. Kailan naman masasabi? Wala po. Ha? Happy lang po, happy. Hotdog na naman.
Dami ano, pagdating ng gantong oras, busy na rito mga kabeli. Dami ng ano. Kung pangulam-ulam lang, may 40 pesos ka, 50 pesos. Ayan, okay na. Dami na. Kuya, anong tawag sa lugar na to? Magalang. Hindi, itong street nyo, walang tawag. Yan ko na. San Nicolas, yan sa San Nicolas, Magalang, Pampanga. Ito lang yung sa atin, tol, ano? Ito. Pato. Patos, ate, patos na ako ng bulaklak. Saka po yung hotdog ni Michael, patos ka na rin. Michael, hotdog na naman sa'yo. Hello po, it's all about dog show. Hello po. Sir. Oh, girl, tama. Ano, Beli, luto na. Binabalot na po. Yeah, po. So, binabalot na yung sa atin mga Beli. So, kakain tayo ng kanin. So 200 pesos ano? Opo. Ayos na rin. So sa 50 pesos makakain ka na ng hapunan ano? May ulam ka na. Ay. So yun yung sa atin mga beli, nakabalot na. Boss, salamat ah. Thank you ate. Thank you. Good. So balik tayo doon sa unang tindahan na pinuntahan natin, yung may kanin. Tara na, kukunin mo na yung sando. Sando bag. Para naman ako. Para maka... Kilawin ano, dinakdakan mga kabeli. Spicy. Sisig. Tol, pili kayo doon kung anong gusto nyo. Pogi and Nita. Ayun. Ano sa inyo, Tol? Kukuha na yung ulam niya. Yun, isa nun. Ano ba, boy? Kailan na sa'yo, Galo? Hotdog na naman. Ano yan? Chicken kalpo. Caldereta? Ay. Magkano order? 75 po sir. 75, tapos yung Ito pong dinakdakan 80. 80. Sige, isa din. Boy ka, boy. Okay na yan. Okay na po. Okay na? Okay na po. Ang dami na. Tipid nyo ha? Hindi, kain kami dyan. Tapos magkano sa liempo nyo? 130 po, may 120. 130 saka 120. Conforme sa lagyan.
Ito, magkano? Ito po sir, 140, 130. 130 per kilo yan? Per piraso? Per piraso po. Ah, per piraso. Kala ko per kilo. Yung bangus, 160 po. 160. Isang piraso. Kuya, kain kami dyan ha. Tol, hanap kayong pwesto sa loob, tol. Si Jepo yo. Ayun. So yung order nila, dinakdakan sa kaldereta. Chicken kaldereta. Okay, let's go. Yun, oh. Ah, meron din dito. Lugaw, sir. Arroz caldo, ala? Ate, ano pinagkaiba ng arroz caldo sa lugaw? Hindi nga. Balok tsaka ano. Sir naman, eh. Natawa si ate. Yun, oh. Arroz caldo daw. Okay na? Okay na po. Di ako magkakanin na, kayo lang ha. Sir, ilang rice? Tatlo po. Tatlo muna ate. Tapos pahingin na lang kaming extra plate. Yan. Kaldereta to, no? Kal. Dinakdakan, tapos yun yung iyaw-iyaw. Sarap mga kabili. Yun no? Yun, no? Yun no? Yan ang pambato dyan eh. Sarap mga kabeli, oh. Michael, Sarap. hotdog. Tanggalin yung sombrero. Ano Yun yung sauce. Opo, sauce. Wala yung hotdog ni Michael. Hotdog. So, kabeli, tikman natin. Wala muna sauce. Hindi kayong bowl, tol. Beli may sauce na to. Ito yung kaldereta, chicken kaldereta. Tol. Yan o, Cristina Blanco. Shout out sa'yo. Boto mo mo sa bibingka. Asa yung kanin nyo? Lahat kong rice. At pap. Ito pa yung punto-punto. Ay, bibingka. Sino ba yung bibingka? Ah, Belly, bibingka. Mga kabili na plastic yung ano. Ah, plastic yung kanin. Opo. Sarap no? Sarap. Yung hotdog ni Michael na masarap lang. Kunin mo na siya yan, kunin ko na iba. So hindi kompleto yung team mga kabeli kasi sila yung Jeff Boy sa sila Kimby. Gumawa sila ng bahay, so nag-construction sila. Di po kami day off kaya nakasama kami. Nag-construction sila, so nagplatada tapos ginawa yung CR. Thank you po. Thank you po. Thank you Tita Linda and Tita Huging. Very puto bongbong. Kaya lang nilalagyan ng ano, ng condensed milk. Ah. Ba't nagkamay ka? Kami naman. Mami bless Hilda sa mga ano, baby ko. Shout out Ate Bless. Puto bongbong. Bakit mo si Mag may pamas? Sarap
Sarap mga kabeli, partner yung condensed milk sa puto bongbong, tapos may nyog. Masarap siya, pero kung hinahanap mo yung talagang ano ng puto bongbong na nyog lang tapos may konting asukal, ito nag-upgrade na to kaya ganito, may condensed milk. Pero partner, masarap. Sarap. Ay, Michael, ubusin niya yun. Nasa yung hotdog mo. Ba tayo mong kainin? Lalim pa. Sarap. Yung isaw, sarap tol. Ewan ko yung paa kasi kailangan niya malambot. Nagkamay talaga oh. Ito mga beli, tikman natin yung dinakdakan nila. So natikman na natin yung kaldereta eh. Yung 80 pesos to, dinakdakan. Yung price yung 70 saka 80, hindi ka manghihinayang. Sarap. Yung kanin masarap. Sarap po. Bandan. Soft drinks, kuha kayo soft drinks kung gusto nyo. Huwag ka na tatayo pa, isa nyo. Kaya soft drinks tayo mga kabeli, madalang lang naman eh. Coke na lang. Ano ba yan? 1 liter. So, pahingin kami dalawa. Wala yung solo doon. Nakabili bibingka. Boss, may baso kayo? Sarap tol, ito yung binigyan nyo sa akin. Baka pwede, malapit na matapos yung mansyon ni Jepoy. Apat ko lang yung pan. Sarap mga ben. Naubos ko. Christina Blanco, alam ko, paborito mo. Puto bongbong. Alam ba? Bele, ito yung bulaklak. Tapos sasawsaw mo sa suka. Kuya Rod, sa Jomar Lorenzo. Sarap po. Bulaklak. Malambot. Kaya lang high blood. Kalaban nito. So, Beli, daming tao. Daming kumakain. Uminom ka tubig niya. Ayan. Sarap. Kuya Roy, sarap po. Si Gemma. Kuya Perdi. Shout out. Berti Maluta, Katidyo, Kuya Rod.
Ate Jack. Kuya Riz, Ate Jack. Chicken feet. Ayos, mga kabili. Masarap po, masarap. Thank you. Ay, sarap pala, Jampol. Ang sarap. Paringo, sarap din. Hotdog? Hindi mo nagustuhan? Ha? Hindi mo nagustuhan yung hotdog? Walang po. Pinamigay. Sa mga belly, ito magalang. Siguro mga 30 minutes namin biyahe. Makarating lang dito. So sa Arayat walang ganito eh. Walang ganyan sa Arayat lang. Pero ito nakaano. Challenge dito niya. Ayun na, Mariano family. Yan na. Tatap po tayo. Yan. Tatay, nasa family mo. Shoutout po sa inyo. Mariano family, saka Malyari family ng poblasyon. Arayat. Arayat, Pampanga. Gusto nyo na yan. Ako, busog na ako. Hindi ko maubos. Mga belly, hindi ko maubos. Mga belly, si Michael, naalala ka agad yung tatay ko. Yung bibigay, yung uwi na lang daw kay tatay. Hindi niya alam, magta-take out din ako para kay tatay. Magta-take out ako, bigay mo na sa kanila. Para safe daw. Sama-sama na po yun. Sa kanila bibitan doon. Kaya mga belly, tapos namin kumain. Tatanong natin kung magkano nakain natin. Bali, 4 na kanin lang ala. Isa lang ba yung extra rice niya? Ate So, naman, Michael. yung dinakdakan, di masyadong na anuhan nila. Sa bagay, daming pagkain. Eh. Tapos yung bibingka, oh. Tayo. Buti nyo yan. 310 po. 4 na rice po, tapos focus. Tapos po, dinakdakan, tsaka yung coke po. Magkano po lahat? 310 po. 310. Opo. Ang mga belly, 310 plus 200 kanina. Magkano yan, tol? 510 pa. 510. So yun na naging gastos namin ngayong araw ng Team Kabeli. Ay, yung bibingka ko plus 100, 610 kasama yung bibingka mga ben. Thank you po. So yun mga Beli, tapos namin kumain. Busog. Busog ba? Thank you po. Ay. Thank you po. Nabusog agad? Aba na po ako. Pero, thank you. Yan, Tita Linda. Thank you. Nabusog ka. Malakas talaga. Pamasok. Kaya po sa audio kayo. Hindi, pag may soft drinks, malakas makabusog talaga. Madalang lang kasi tayo mag soft drinks eh. Apo. Laging tubig. Hugas ka ng kamay mo, boy. Kaming dalawa. Hindi ka makatayo. Meron na po hugasan doon. Dalawang ganing ka. So, Beli, lugawan. Sarap itong bulaluan eh. Napaitan. Papaitan, bulalo. Hey mga Beli, tapos namin kumain. Si Michael, busog. Thank you po. Busog na busog. Yun. Okay na, boy. Face mask mo, yung sombrero ah. Tol, yung... Thank you, sir. Ate, alam mo na yung pinagkaiba? Ito nalagyan namin tubig. Sige po. Ate, alam mo na yung pinagkaiba? Opo. Ano pinagkaiba ng lugaw sa'yo? Kasi yung lugaw, Lelot. nauna sa ano, sa alto. Kaya naging ano siya. Oo. Ay, salamat, salamat. Ayun na, Beli. Kabili po, kabili. Yan. Taga saan po? Dito rin kayo? Antipolo. Rider. Layo ah. So ayan, shoutout sa mga viewers natin taga Antipolo. Ingat. Sir, Shoutout sa rider. ingat po kayo, ingat. Bye-bye. Sige po. Sige po. Ate po lang. So mga belly riders from Antipolo, dumayo dito. Ayan. Hey, salamat. Kaya po shoutout kay Brad. Sige, shoutout po. Sino po? Watch out po. Watch out. Ate, shoutout na. Ayan. Yan eh. J. Brad.
Yun pala yung pangalan nila rito. J. Brad. Okay, thank you po. Masarap yung food. Thank you. Yun, mura na, masarap pa. Saan ka pa? Ayun, take out ka ng puto bongbong eh. Kay Pogi kanina, doon ako bumili kabila. Yun. Bossing, tuloy-tuloy lang ang tinda nyo rito. Walang buwan, basta Continue po. continue. Araw-araw po Pasko dito. Ayun, araw-araw Pasko. Kasi sa ibang lugar, di ba, may season. Pagsampa na ng... Bear po, bear, oh, bear, wala. bear months. Bear months lang meron. Dati, mga lang kami. Tuloy-tuloy na. Asawa yung ano, yung mga sabi. Oo. Hanggat may bumibili, di ba? Medyo mahina na po. Eh, malaki naman kita eh. Tama na. Sigurado ako mayaman ka na eh. Sir, Mayaman ka na. kaya wala ako sir, hindi na ako sasabi na lang. Ayos. Magsasabong na lang daw si Kuya. Hindi ka yayaman pag nagsabong ka. Ako chichiks ako eh. Bawal na sabong, bawal na sabong. Oo. Wala bawasan mo. Marami ko, baka matabunan ako sa... Okay, salamat. Tara, balik na tayo sa sasakyan. Mag-outro ka rin. So ito mga bel, itong way na to papuntang Santa Ana sa Carayat dyan. Dito naman pa Angeles yan. Angeles, Tarlac. Ito dito boy, saan yan? Angeles to. Angeles, eto Angeles. Oo. Hmm. Yung sa kabila, Mabalakat. Mabalakad. Patarlak po, patarlak. Ito Tarlac, Mabalakad. Okay. Ayan, Tarlac, Mabalakad. Bahala kayo maligaw. Right boy. Ha? Hirap ako yan. Ayun oh. Hirap na huminga si Jepoy. Busog. Dami na kain eh. Sarap po, masarap. Yun oh. Ano to? Tapsilugan mga kabeli. Pabalan. Tol, sikat yung pabalan na yan. Mabala top silog. Maraming branch yan. Yan, shoutout po sa mga may-ari ng pabalan. Original recipe. Original recipe. Yun po. Take out. Kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef Pei. At least naipasyal namin kayo dito sa Magalang, Pampanga. Yan, mga tusok-tusok nandito. Ayos, thank you. Thank you po. Thank you po. Okay, Salamat. bye-bye.